So, tugna performing individually live ini sa social hall sa Sigura ng party live. Ya, salamat sa mga students ng group ng mga live study. Ang so saya Mindanao buto sa ako sa Pangasinan. Salamat po mga student na nakaroon. Ginagawa na pagkano sa ginawan sa pagtulong ito at itong finalis ng mga Bernard Amigo sa Pagkain Carter o ang city sa Santo Parish Valladolid Carter. Ya, ito mga anak kay Muras sa wala sila dito sundanan. Ang nagdadali ang first city speaker karon siya sundanan na presidente sa Sangat San Fernando Cebu. Wala yan si Brad Jojo bahan. Mga kaigsunan ko ni Kristo, mayong gabi na punta na, sa amahan nato sa CFD, pagtiguangan ikaw, Bradso Fernandez. O kinatong tanan rin mga kaigsunan, kung mayong gabi kanatong tanan. First time na ako diri. Mga kaigsunan, ang yatang akong ipaambit kaninyo karon ni Brad Julius, kasi may nagtula ko yung naman itong itambit, kinigitawag nga sa bawat sa pagkaon. No? Nga naman, natin nga igsuon, nga di mo kaon o baboy. Natin nga igsuon, di kalimot, nga natin nga igsuon, nga di mo kaon o dugo. Manay ko ipambit karon, o puso may pinunin, hidili pag-ini, wala ba itutubot mga kaigsunan. Mga kaigsunan, pag-ili sa pagkaon mga kaigsunan, o baboy yung dugo, mabasa usap ka na sa mga kasulatan sa kanitawag Torah. Kaya sa Quran, muna yung mga sinaunang batas at pananampalataya. Alam na nila na unang mabalaod o silang pagtuo. Una, ang ilang pagtuo, ang dugo ay sagrado. Muna, hinugdan nga nung dilis na ang dugo sa unang panahon. No? Ang balaan ay ang dugo na para nila sagrado. Merong, sa Tagalog kami tawag, merong spiritual na dahilan. Doon ay hinungdan na espirituhanon kay sagrado. Lain punto ng sa dugo, ang dugo ay simbolo sa buhay. Blood is life. Ang dugo, ginabuhi. Kung wala na tayo dugo, wala na tayo ginabuhi, mga kaigsunan. Lahat mga kaigsunan, ningon sila nga, ang dugo ginagamit sa pagpangubos sa mga kasalanan. Sa unang panahon, ang dugo may gigamit kasi ni Kristo. No? Panahon ni Kristo, gigamit niya, ginuulan niya ang dugo. Ngayon naman, kung sa naging ni Apostol Pablo nga sa Kahebron Kapitulo 19, Versikulo 22, without the shedding of blood, there is no remission of sin. Sa lahat ng mga istorya, mga kaigsunan, ang dugo ay basihan sa kaluwagan. Bakit ang si Kristo, miyari, aron, makaula sa dugo. Nagpakatao siya sa katawan ng inahan. Aron sa nakabatong dugo, because God is spirit that frees sa bones. Nagula sa dugo, aron mapasagyo ang atong mga sala ng mga kaigsunan. Ikatawang rason, no? Ako na yung gigamit sa pagpalubos sa saranan, gawag ko siya atonement of altar. Nya, gibawal kami sa mga Islam. Alalay kawag na haram. No? Gibawal mo nila ang dugo, haram kawag nila. Ikatawang rason, ngayon sila, ang baboy ay marumi.
ang baboy kuno, hugaw. Mahugaw sa pangkalusugan at kultura na dahilan. Ang hinungdan ng hugaw, makadaot sa itong panglawas o sa ilang kultura. Ilang, hindi ko sila tingmugaw ang baboy. Tinuod ba rin na makadaot ang baboy? Yes, ba? Sobrang ikaw ang baboy, di ba mahayunan ka? Kung mahayunan ka, sobrang hayunan, di ba mutiuro? Diba? Kung hybrid ka, bawal mo ang pagkaon sa baboy, mga kaigsunan. No? Kung ang nagawang tutsak ang baboy. Pero ato may suta karon, ato rin step by step para masaktan ito natin. Nabarbasa nga, hindi may gitugot. Ikalawa mga isun, ang baboy ay omnivore. At natural kumakain ng mga dumi at mabulok na bagay. Ngayon itawag siya omnivore. Kaya ang pulong omnivore, mahugaw. Anong hugaw? Sa ilang rason, ano? Kaya ang natural kumakain ng mga dumi at mabulok na bagay. Ang mga baboy, bukaw sa mga dumi, hugaw ng mga bulok ng mga buta at malata ng mga kanyang kapaya sa kay sa unang panahon po, at kung mapipilit siya mga kaisunan sa pagkagawin ko sa unang panahon. Ang baboy na nagkaroon, tinangkal naman. Okay tayo, pagwasan tayo, hugasan tayo, pagkaligyo. Ang baboy sa una, kung saan ang baboy sa una? Ang baboy sa una, binuhilan. Namin baboy sa una, kaya ako mo na siguro, gamitan na ako. Ang mga baboy na ito, buhilan, at ako sa tingin sinagat, kaya namin mga limang ito nilagay. Mga upo baboy. Ang baboy mga upo? Diyan ang nagkakuhul mga kaisunan. Nagkakuhul natin sa Cebu. Puyo ang iyang anak. Saya, nagpagawas ang hugaw ang buhol, yung inahan, nagkabuhol. Ang iyang hugaw, isurmas mo sila. Yung isurmas na ba? Paso, yung putos, kasi isurmas ba? O sa namang ginagawa mo, yung hugaw na. Bukunin ako nila, madalang hindi ko kita pag makaon sa baboy. Marang sa mga tao, hindi tayo luwas sa mga mga hugaw ang baboy. Sa parang tayo, bukaw, mga patay, kanang lata, mga tanong mga kaigsunan. Ikatulo, kasama sa bukaw, ang mga baboy may mga sakit. Ang pagkain ng baboy, madalas magdala ng pasari, parasito. Tapos hindi sa ito siya, trichinosis. Usa sa sakit, nagdulot ng malalang karamdaman sa mga tao noong unang panahon. Nangasakit sila kung sa baboy, kung ibang baboy, nangasakit sila. Itawag na sila trichinosis, mga kaigsunan. Kung sa mga trichinosis, isang uri na infection mula sa pagkain ng hilaw na karne. Example, mukhaong kagbaboy na hilaw, no? Di ba tayo magluto? Kung nakasakit sila sa mga trichinosis, mali sa mga om. Kung pag hindi ka tawag baboy, omnivore, kung kay hugaw, doon na may tawag carnivore. Kung sa mga carnivore, katong mga hayop na mukhaong na buhi. Example, kanang liyon. Kanang liyon mga kaigsunan, mukhaong na buhi. Itawag na sila o carnivore. Mga kaigsunan, ay na sa Biblia. Ngayon, naamay ako mga isuon na di mukaon o baboy mga kaigsunan. Di mo kakabiling na naman, mugamit na mo sa teksto. Asa mabasa mga kaigsunan, Leviticus 17. Muna ilang basa mo? Leviticus 17. Gaya mo din sa Leviticus 17, 11, 7, 12. 11, 7, ngadto sa 12, sa 7. Ang baboy, bisan tuod kung pikas ang kuko ni ini, di makinimuusap sa kinaon, busa, hugaw, arang kaninyo. Dili pwede pagkaon, kay hugaw, mga kaigsunan. Nagkatahan nyo, bisa lang hugaw. At kung tatawa ni word na hugaw. Mga rason. Ya, mubasa sa Biblia, Leviticus chapter 11, verse 7 to 8, pero ako na atrasan kamay, no? Atrasan kamay, aras Leviticus chapter 11, pagka ko chapter, mga
address at verse sa 3 to 7 mga kaisunan, diri sa 3 to 7, living 3 to 7, at ato atrasan, hiwali sa 3. Bisan unsang mananapa, mapitas ang kuko, umuusap ilang kanon, mahimong kanon ninyo. Apan ayaw ninyo ang kamilyo. Ay akin ka mapasisibihan dan ito sa pasisibihan mo yung pasisibihan. Kaya ang baboy pisa to, pikas ang kuko, hindi magiging usap, hindi magkaon, makaisunan. Ang rason nila, ay mabasa ang baboy magkaon. Ang rason nila, hugaw. Kaya huwag na hugaw, sa'yo na makaya, no? Kung hugaw, o sa itong bago, siyempre atong rin, yung atong hug, kasan, kung mag-ihaw ang baboy, di kami hugasan. Hugasan ako eh. Kita ko kasi nga ng mga may mag-ihaw baboy, makaisungan. Hindi ko madala ako sa baboy. Hugasan ay tubig mayo. Pagkakas, labuang pa yung tubig. Hindi ko hugasan kayo. Pero ang pinakahinto na naghatag palimpyo sa baboy mga kaisunuway natin ang Diyos mga kaisunan. Ato ang mabasa sa Buhay Kapitulo 10, Versikulo 10, nato sa 15 mga kaisunan na ang Diyos iya gilimpyuhan ang baboy. Masarap. Buhat 10:15. O sige na dili sa 10:15 mga kaisunan. Gini ang libre. Gigutom siya, upuan mo kaon, apan samtang ihikay pa ang pagkaon. Nakakita siya pananaw. Nakita niya ang mga nabukas ang langit. Ug may gituntun ngayon na usa ka dakong panapton nga gihigtan sa upat ka eksisina sa lusi. Asulod niini, diha ang tanang matang sa mga langgam. Naihalas og mga mananap. Sa tupang nagmananap, apil ang baboy, mananap ka na. Mamulakat, umukama, uli ang may tingog na minom kanya. Hala Pedro pagihaw, umkaon. Apan si Pedro ito ba? Di ko ginoo, ay wala pa ako kakaon, o bisan unsa na bilang hugaw sa kinsiri. Ang tingog minom kanya, pausap. Ayaw isipa na hugaw bisan unsa ang hiluan na sa Diyos. Sa lato mga istorya, mga isunan, gawas na gilimpyuhan sa tao ang baboy, gilimpyuhan pa din sa Diyos. Hindi sila mukha ng baboy, kalamis baboy, gilimpyuhan pa nato, gilimpyuhan pa sa Ginoo. Mga kaisunan dari Kristo, nga nang punang di mga tao, mabisa gilimpyuhan na sa Ginoo, gilimpyuhan na to, hindi mga mukhaon, ano ba? Kaya ang nagdahugaw nila, ang ilang muna-huna, asa mabasa, sulat ni Apostol Pablo, Nagustito, Kapitulo 1, Versikulo 15, mga kaisunan. Ang nagdahuna-huna na tao, ang hugaw ang huna. Ito ang 1:15. Talagang usang ko. Doon ay ako sa kamigo, mga kaisunan. Ni Abot, ilang panimalay niya, yung asawa, yung isa ng bugan ito, mga pagkakaon. Kaya nakita siya sa uwang kaasunan, ikamang-kamangan sa ilaga, ikamang-kamangan sa upo. Iyang kitabunan, sus, pagkabot siya bala. Huwag man niya sulti niya, kung ikamang-kamangan ko. Pagkabot siya bala, gigas mo, piling ko po siya bala. Pagkabot, sus, parang mong besutan, kalpiritas ka natin. Piling niya, huwag, walang tao sa tayo, piling niya musulat, nagpangkukaw pa. Nakong sus, pagawas yung asawa ni mo niya asawa. Hoy no! Asa ko itong kalinitas niya akong kaguan. Gitagunan ko pa rin itong kakao kay gintalatayan ko sa ilaga, gintalatayan ko sa rupok. Di mo rin ikaw, kung ikaw ito. Hindi niya suka. Hindi niya suka. Nagigwadi mo siya kay bugaw ko ito. Kay gintalatayan sa ilaga, gintalatayan sa rupok. Kinsa nilaga bugaw ito, ang iyang huna. So wala ko si Masayon, nagigtalatayan sa rupok, gintalatayan sa ilaga. Labi ay dinihugo. Pero sa lisulti niya yung asawa, nagitilataya doon sa ilaga. Gitilataya sa upo. Nahugaw na. Kisa nila nahugaw. Ang iyang una. Ito, Kapitulo 1, Versikulo 15, mga kaisunan. Dan, doon sa Kristo,
Sumala sa 1 Corinthians mga kaigsunan 10:25, chapter 10 verse 25, nga ang tanang gibaligya sa merkado ipakaon mga kaigsunan. 1 Corinthians chapter 10 verse 21. Okay. Kung sa inyong dito mga kaigsunan, sa 25, 10:25. Hindi sa 25. 1 Corinthians chapter 10 verse 25. Makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay agad sa inyong konsensya. Tanang baligya sa merkado pwedeng ipakaon. Asa man ka makita merkado way baboy. Kamu, mau tanam mo, tayo merkado mo ay pwedeng way baboy. Na tanang na kung sa kayo sa musliman. Kasaw ni kiwa bawa na pero sa Pilipinas na ay baboy. Meaning tanang pagkaon nga baligya sa merkado pwedeng ipakaon. Ngayon pwede man, sumul kay gilibyuhan sa Diyos, gilibyuhan pa yun sa tao, mga kaigsunan. Parang lukoy lang mga kaigsunan, kaya itong maigsunan nila siya, di sila mukhaon, was sila na ibaw, na ang baboy, pagkinan niya. Padong na mo din, gipili ka o Julius, dahil baboy, pagkao, pagkalami na lang sa pagkalami. Sa pagbalik ni Brother Julius, Enrico, siya nagpalik. Praise the Lord. Salamat, Brother Julius. Salamat kayo. Kasi yan siya mga bakwan. Bukaw na siya mga ito, ulo kunsi, mga kaigsunan. Sa pitas na bahay mga kaigsunan, kung saan nga yun sa Bayan City, walang ko rin kong James Bayan City, kaong maray pagkutana, kung unsay inulog, ang Diyos mismo na yun, kaong ayaw pagkutana, unsay inulog, hindi ko namin mamisa ka, ha? Kinaya ko mamisa ka, hindi ka, nakitante, na sa pabinsi, hindi ko mukha kay high blood ko. Ayaw mo talaga, kung unsay naghintay, buk-buk, asuputan ka kami. Huwag mo ka naghintay na inutang pasto ko ay gasto, na mapili-pili mga kaigsunan. Ayaw pinipili, kung unsay itulog, mga kaigsunan, kaon mga kaigsunan. Sa pikas na bahay mga kaigsunan, sumala sa rumah at konsentrasyon mga kaigsunan, hindi mo sa rumah at konsentrasyon, chapter 14 verse 3, kaong waibon anay. Kung ikaw na di mo kaon ng baboy, ay puti. Kung ikaw ng baboy, ay sa puti. Laro ka na sa Biblia. Kaon waibon anay. Sila mahilabot mo sila. Kung mukaon ka baboy, mabuot sila. Waibon anay. Sumala sa Roma chapter 14 verse 3, mga kaigsunan. Nga naman, na ang tanang gibuhat sa Diyos tulos maayo. Maayo ang tanang na gibuhat sa Diyos kaya ang mga pag-ampo, huwag mga kabalaan ako, dili ang pagkaon. Sumala sa 1 Timothy chapter 4 verse 4 to 5 mga kaigsunan. Ang pagkaon dili makababag sa pagtungtong kaluwas sa mga kaigsunan. Kaya naman, sumala sa Roma, Katulog-Katusi, University, ang pagkaon walay labot sa akong kaluwasan. No? Ang pagkaon walay labot sa kaluwasan. Malaw sa akin sa mga pinalangga na nasa ibunto. Walay labot sa kaluwasan. Pero ang pagkaon, kung sa'yo kadao, nagkahagad ka, di mayo. Pero rin nga, mukha ka baboy, may pino ka, hindi ka baboy, kung sila ka, may pino sa gilid. Way labo sa kaluwasan mga kaigsunan ang pagkaon mga kaigsunan. Sa lahat ng mga kaigsunan, ang pagkaon niya ay mga kaigsunan dili gubaw. Kung sa'yo magpugaw sa tao. Mga kaigsunan mula ni Kristo, ang makahugaw sa tao mga kaigsunan, mao ang mugula sa atong baka. Dili ang musulod sa tumbaba mga kaigsunan. Unsa may mugula sa baba kana mga mahalik na tulog. Kana makapasakit ka sa mga tao, mawalikas ka sa mga tao, tumulong mo sa tao.
mao na hugaw mga igsoon. Sa suka, hugaw na na. Pakita na kung inom kita mga igsunan, kung mahubog na ta, yang usuka na ta, ayan na inom. Diba? Kung hugaw na malingag na, aron usuka, aron maulian, ako pala yung pag-inom. Kung suka na kaya, minagyan ka, nakasa kanya na mga kaigsunan. Sa lakot ng pagkaistorya mga kaigsunan, ang pagkaon sa baboy, nasayok din ang maigsoon, kay Gilberto pidi di ay kaon mga kaigsunan. Aritas ko po. Ang dugo sa mga kaigsunan, mayroon sila ang dugo kuno, dili ipakaon. Ito nakabli. Kaya may mabasa. Leviticus 17, 14 mga kaigsunan. Ato masala, Leviticus. Okay, yun rin. Leviticus chapter 17, 10-4. Yun rin. O kung may Israelita, o lagyaw na nagpuyo tipon kanila, nga ukaon ng bisan unsa na dugo, makigbatok ako kaniya, ugingilan ko siya, dikan sa katawhan sa Diyos. Kaya kinabuhi, anaa sa dugo, ugihatag kini kaninyo, aron gamiton sa pagpapas sa mga sala. Kaya ginapagpapas sa sala. Ang inyong kinabuhi, diya sa halaran, kaya dugo man, imo ang binugdan sa kinabuhi, ang magpapas sa sala. Kisa may tingnan ng mga kaigsunan. Kisa may tingnan ng dili ipakaon ang dugo. Kita ba mga Kristiyanos? Kita ba ang Pilipinos? Ang Israelita, ang kailangan na pinipinimukaw ng dugo, ang mga Israelita. Yan kita makapil-apil ka. Karena mga Israelita, mga takas na kilong, kita mga piyaga na kilong, makapil-apil ka, huwag kayo lako ka na. Nagay pabasa sa Biblia, ng mga balawon, yata ka naman to sa Israel, huwag lawon ba naso? Kaya po, Salmo, chapter 147, verse 19 to 20, nga mga balawon sa Diyos, sama sa pag-inom dugo, sa kinilang dugo, huwag lako, ako ang naso, kundi karena ang mga balawon dito na sa Israel, sumala sa Salmo 147, 19-20. Na kay para na sa mga Israel, niya namay itong ay suon mga pinalangga. Pinangga na sila. Naging sila mukaon, nagsunog-sunog sa balawon sa salita. Kung salita ka na nila, hindi lang ako masurtiya. Ang Biblia, ang Ginoo at masurtikon. Sa kita man yun. Kung sa mga na mga isunan, sa Pinadaya 3:9, kung dili ka Hudiyo, Pinadaya chapter 3 verse 9, kung dili ka Hudiyo, apang nagpaka-Hudiyo ka, sakop ka sa mundo ni Satanas. Dati sa Satanas, tagagaling ko. Mawala ka mga Israelita. Sila naman, ang mga balawon sa Israelitas, ilan ang isunod mga kaisunan. Sa bigas sa bahay mga kaigsunan, atong tanaw, wabay mabasa nga dugo ipakaon. Leviticus chapter 10 verse 17-20. Kanina sa dili ipakaon ka, atong basahan rin sa Leviticus chapter 10 verse 17-20. Nakinig sa 17. Nga wala man ninyo kan aamhalan alang sa sala dito sa malalapit nauta balaan man kini kayo. Dihatag kini ninyo aron nga kamo may magbatas kasalanan sa katawan o maghimo sa seremonyas sa pagpapasasala at ubangan sa Ginoo. 18. O kay wala man ang dugo dito dili nga ito sulod sa balaan dapit inyo ta kini gigaon dito sa balaan dapit. Nagsugo na niya Dios. Ha? Nagsugo na sa inom mong dugo. Galing mga kaigsunan, kung ato ka ng punan, dili sa Ezekiel 30:19. O sa iyo siya, inom mong dugo, hapon mo mahubog. Ilang 5 minutes? Okay. Inom mong dugo, hapon mo mahubog.
Mga kaigsunan, kagaman mga oras, bisinyas mga long-time keeper, ito mga balao, mga kaigsunan, ako na yung kusyon. Ha? Ako na yung kusyon. Na itong mga balao sa iyo, di taangay mo sunod. Nga naman, itong balao sa iyo, mga kaigsunan, landong na ito sa mga Orlesianos. Nabay, babasa sa Biblia, mga kaigsunan, kung sa iyo rin sa Colossus, in the Living Bible, Colossus chapter 1, verse 16 to 17. Even sa 16, verse 16, sa Colossians chapter 1. So don't let any more criticize you for what you ate or drank, or not celebrating Jewish holidays, para sa ulong sa mga holidays sa mga Jewish, sa mga Hudiyo, and face mga pista or new moon, ceremonies or Sabbath, the city. For this will only temporary roles that indeed when Christ came. Klaro kayo, makatuloy ang mga seremonyas sa pagbili. Landong ako, ipahulong na pagkabot ni Kristo. Nang ipahulong naman, sumala sa Colossus, chapter 1, verse 15. Umusunod juga, kung sa may buhat ng mga kaisunan. Kung sa may buhat ng mga kaisunan, sa Galatians chapter 5, verse Galatians 5:22, ingon din sa 22, listen to me, for this is serious. If you are counting on the circumcision and keeping the Jewish laws to make you right with God, then Christ cannot save you. Kung musunod ka sa mga balaw sa mga Hudiyo, si Kristo, dili mo luwas kanimo. Luoy kayo ang parang nakakay suong na nasa mundo. Di sa luwas sa kailan. Kaya, sumala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 22, si Kristo man ang maong hukom mga kaisnan. No? Di tayo sunod, kaya siya landong na sa kusong bata. Itapos sa pagkabot ni Kristo. O kung musunod ko ka, di na nalawas sa Kristo. O musunod sa mga balawat sa mga Hudiyo, mga pagka-Hudiyo ay Hudiyo, pinagay Kristi, sako ka sa pundo ni Satanas. Mga kaisunan, ako na lang napuson kay senior sa mga ating paper. Dagang salamat sa Paminaw o dagang salamat sa kakating chance ang pahulong ko dili kay dapat ikaw ang atong pinalangga na presidente amahan ako sa CFP Brad So Fernandez. Salamat, Brad Judith Gorko Kababahay, ato ang bagong presidente sa San Fernando, sa Salat San Fernando, Cebu. Salamat kayo pag-deliver sa mga teksto, pag-paymukat sa mga tema. Sabtan na ito ang kamaturan. Nga may suon, ako natadagan niyo ito ang second safety speaker. Siya ang kasamtangan na presidente sa San Roque Parish, Barangay Valladolid, Carcar, City, Cebu. Napili siya na itong March 8, 2026, kaduhang Domingo sa Marso. Akong hatadagan niyo si Brad Bernard Langido. May gabi sa tanan. May gabi. Tapos Ma'am Susie, mga picture na ko. Balaan nga larawan. Unsa na to pag-ila sa balaan nga larawan? Asa mabasa, Leviticus 10:10. Unsa may ilhanan ni kung tinuod yun tang na ay gitawag og clarity of understanding. Una, dili mismo sa larawan. Arita sa blessing sa pare before panalingan ang tanang larawan sa mga santos. Pero ato sa i-distinguish sa maining na picture o namo lagi heart niya kuha pa dito so sacred heart o balaan kayo. Ano ba dili gyud ka ila ini unsay balaan ug dili balaan. Nga naman para nila is bawal na sa Exodus 20 3 nga sa 5 bawal gid para nila absolute pero di na absolute kay na sa Exodus 25 gitugod sa Ginoo
Gani, siya may nagpahimo og larawan. Kinsa may ang gipahimo? Si Belsalil. Asa na mababasa? Ezekiel ko rin. Asa to? Oh, correct. Ezekiel ko rin yun, no? 18 to 19. Very good. 17 to 19. So naman lagi na gisugo. Kung sa may ato sa may isultig gamay. Nga si Belsalil, gitagaan og kaalam sa Dios aron paghimo and craftsmanship pinagi sa wood, bronze, silver, o gold, o wood carving. Una ka malagi na gisugo, specific kita. Unya, nganong ang mga dili parehas na tuog tinumuan, absolute man nila ang pagsabot nga bawal. Unsa may nakapabawal? Bawal yun nila. Kaya nga no, sa ilang simbahan wagay larawan. Kaya nga no, wamasad sila larawan. Kaya sa ilang tinumuan, wagay na santos. Huwag na balaan. In short, Hebreo 9:5, asa nagpuyo ang Diyos dito sa simbahan nga adunay mga larawan. Kakuyaw sa simbahan ug way larawan. Mura lang ni o no naman ako di masuko pa sila din niya. Ato lang yung doton na stage niya. Kung saan stage? Entertainment. Ay, gilingaw-lingaw matilang music. Layat-layat, ambak-ambak. Pero, wala na sa mong kalipay ni GQ. Kaya mag-video kirmi. Simple ra ang kalipay sa Katoliko. Pero, by the way, unsa maging tinuod nga pagsimba kay para nila ibawal kay bawal kuno nga gisimba lagi nato idolatry, idol plus latria. Huwag mauna ang bawal. Ang tinuod mo sa nabawal. Kaya huwag magkita subukan kasi simba mo ng larawan. Pero unsaon man nga naa may mabasa nga ang Diyos dituwag sa pag-ampo sa mga katawhan sa Israelita, pinaagis sa duha ka larawan nga nag-atubang ang duha ka kerubin. Agoy, ining ampok sa laing tinumuhan kumpara sa pag-ampok sa Katoliko. Sige, let's imagine iyungon ang mata sa mga laing tinumuhan. Unsa may makita? Ngit-ngit. Kakuyaw ng ngit-ngit. Duldool naman na yawa. Masuko yan sila. Ay sa mga tas kisa medyo kuya rin may tikit nga unsa may gisulti diha sa Biblia nga ang larawan makatabang alang sa Dios nun nga kamatuuran. Asa mabasa? 2 Timoteo 2:15. Makatabang malagi o nganong adto magid sila sa dili makatabang. Gitugot malagi unya nganong adto magid sila sa wa itugot. Gisugo malagi sa Ginoo pabuhat gani kyat og larawan o gani mismo si Kristo nagbiya og ebidensya sa iyang kaugalingong naw nga mo'y larawan og naa sa Genesis 1:6. Let's make man into our own image and likeness. Ay ang naon sa tao parehang dig naon sa Ginoo. Ang bawal mauna ni nga dili gyud parehas ang mga Diyos-Diyos sa mga balaan. Ilha Leviticus 10:10 kung wala ka ilam anhigid masipyat unsa may naon ni Baal. Di ba baka animals ang iyang upper part, ang iyang middle part is man, kung iyang lower part is animals. O mo is Diyos. Myth na siya. Unsa man yung mga karakter nga nasa Biblia nga mabasa nga gibawal yun. Nga specific Diyos, wala na sa paypay o trak-trak dili na tinuod. O mao gina siyang idolatry. O mao gina kasilagan o mayo sa Ginoo. Pero tanawa ang mga balaan nindot kayo kay nagkukots o palwa sa ulibo. Ayay, Katoliko. Isa may taos langit. Di ba nagbit-bit mga palwa?
One of the sign nga tinuod kang nakaila o balaan. O naa sa Katoliko ang daghang nga balaan. O lagi, daghang laging bisyoso sa Katoliko, palahubog, himabay, sugarol. Unsa pa na diha? Gusto, unsa ba? Tagak na. Mga tagak ko ito, no? Tinuod pa na. May sabihin na intermission. Ya, unsa man giday na ang dili. Mao gid siya ang mga gipasangil na to nga bisyoso ta pero daghang proof and evidence nga daghang nabuutan. Pero unsa man gyoy kalisod ining magbinuutan ta kay niingon ra ba ang Ginoo nga dili ta kasud sa langit hanto dili ta mahimong santos. Agoy ang kining kasagaran sala batok sa mga balaan maugay ang pagpanamastamas sa iyang larawan. Balik na topic. Iara ang pinaka-main. Tanawa ang imahe sa tao nga gibukal-bukalan sa laing tinamuan. Gipasipadan, gipasanginan, o gibutang-butangan. Agwe, tulukad kung sa asa na babasa? Salmo 74, 4 nga sa 7. Kaaway sa Diyos ang magbuak o magsunog sa balaan nga larawan. Unsay ganahan nimo? Kontra mo nimo ang Ginoo kay bawal. Gitugot niya ang mga balaan o nganong inyo maning gibuak sa mga laing tinuan. O kinsa o unsa may road sa safety mo ang pagpanalipod kay way angay tawgon nga Katoliko kung dili ka mong manalipod since Cyril of the Alexandria were not worthy to be called Christians unless we can defend our faith. Makuna. Oh, unsa bro? Oh, salmo sa mo. Sige. Mamaor magina. Pero tanawan ni. Unsay nakita nining mga butang nga kaaway sa mga nakikaway sa Dios. Maura gyud ang pagsubak-subak. O naa na sa our Catholic faith book page 125 to 126. Magpalaban natin ng libros Katoliko ng magisterium para di kita masipyat. Unsay gingon din na apostasy, heresy, schism, and differentism. O mo na siya, kadagko ang mga mortal sin. Ari ta sirit, apostasy. Pagbiyak pala nimo, ini sa kadiyang Katoliko pagka wato ka magrosaryo, muduol ka, magsampit ka sa mga santos. Pagbiya ni mo, wala na mo atake na ka sa mga santos. Apostasy, kinitalikod ka. Sa lihang na brainwash ka nito kang pastorotot, is nanudlo na ka sayo. Unsa na klasya sa heresy. Bisa ka na lang doon, wala. Paigo na kayo na maintindihan mo ka. Two big mortal sins. Kaya naman, ang templo sa Diyos na puno sa larawan. O ang simbahan nga way larawan, kuyaw kayo nga di na iya sa Diyos. Buhat si 48 ang Diyos diligid mo kuyong sa balay. Nga tinukod sa tao. Kaya itinukod man sa tao, ikasiyagan sa niya ang mga tao na niyang santos na mga balaan. Kinsa man din ang Ginoong nagpuyok silang simbahan nga way larawan. Ala, ding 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 ding. Magbantay ta. Kaya kung Katoliko ka nga way hanaw, parehas ni atong ubang giingon ni bro nga mga taga, kuyaw kayo mailad ta. Nya inig ka ilad ra ba na to? Kita na saan may mangilad kay na brainwash may ni pastoy kay ulo-uluhan og bugas, sardinas o chinilas. Mao inigpaminaw sa lecture sa simbahan, inigpaminaw sa walis pare dili ganahan. Pero adto sila ganahan sa pastor. Kaya nga naman manghatag mong bugas. Ay, simple ra unta kayo ang problema sa Katoliko, pero kamay biki mo biya na. Pero tanawa si San Lorenzo Ruiz, gitunto na dito sa ilaw sa tabay. Unya, ningon siya, bisang pag-usa ka libo ka kinabuhi,
akong ihatag ngadto sa Ginoo. Kay dili ginya i-renounce ang iyang pagtuo. Kay kining mga butanga, bisag kung saan pag-explain mo, ano siya never-ending attack of the Catholic Church. Kay kung bisag unsa pa'y debatihan at tukig pa doon sa larawan, mo rin mong takol of mayo sa Radyo Catalina. Kay number 1 yun. So, malaki na. Kahit saan pumunta sa Ribulto kumakapit. Atake yun, bayan yun sa larawan. Ambot nga nang masukok yun sila lining larawan. Senado po po. Oh, sirado ko to. Aras bersikulo bagi masukok niya sa pastor, krimingon niya bersikulo wak kapitulo laway. Kaya 2 Corinto 4:4. Dili sila motuon nini kay gibutaan man sa Dios kining kalibutana ang ilang mga unahuna. Usa, dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibog nga dagway sa Dios. Sibog sa dagway malagi sa Dios. Kuyaw kayo ang Kristo way dagway, puro na lang lawas na anananggal. Ang iyang simbahan may lawas sa si Kristo manggulo. O klaro kay nang balaan si Kristo na gud. Kaya nga masuko man sila ni Kristo nga naamagid siya, nagbilin magid siya og larawan. Mingon asa mabasa? O, ari lang sa tas mabasa kay masuko pa sila kay mabasa. Ari tas Hebreo 12:2. Itutok ang iyong mga mata ngadto kang Kristo. Kinsa may mong tutukan ko larawan, yung biyong dapat kawa ay tutuki. Pili na si Matthew. O, kanang yara. Mora ba niya ilang kasukan? Judas 1:14. Miang iyang Ginoo uban sa linibuan ka mga malaan. Ayay kakuyaw. Kakuyaw. Kadaghan ng mga santos linibuan ha. Unya magsupak-supak na niyo ta. O unsa man gay lintungan ay hiling tanan. Atong tagaan o gibug aton kining giingon sa Sirach 44:10 ngadto sa 15. Ang mga santos uban sa gibuhatan ug larawan aron sa pagpasidungog kanina. O pasidunggan malagi dai kung ano masukop na sila nga atong pasidunggan ng mga santos. Naa na mabasa, naa sa dili mabasa, naa sa history, naa po dito ng magisterium of the church. So, kay diingon diha sa lawa ni Kristo nga diha nagpitay sa cross, niingon siya, consumatum est, o natapos na. Daghang salamat, Brad Bernard Dangido, ito ang Secretary President sa Value Dulig, Karkar. Salamat din sa pagbamit dito sa mga sagradong larawan. Salamat din sa pag-deliver sa mga Texas Review. Luison, wawan si Brother Adam Amper. Atong hatag, yakan ninyo ang atong sunod na speaker. Si Brad Steve Buti. Mayong gabi katugtanan. Dunay ni Chacha Tuad umingon na tumanan ninyo ang magisterium. Pero ang magisterium ba? Actually, nagsulat mga pila na ka-days, wala kayo wala ng issue regarding sa ganday, pero dili-dili nga doon ay mo ingon ba nga sundan ninyo ang magisterium, sundan ninyo ang CBCP. Ang kamutan na may sunan, doon na may magisterium nga nahitabo. Wala na kamutan na. Doon na may CBCP nga nahitabo, wala eh. Wag nitabo nga magisterium CBCP nga kanang
nag-approve silang catechism ng godly doctrine. Di may nagsugod ang ilang ingon na magisterium. Since 2016, hangtod karon, ang tanan natong mga ebidensya, mga referensya, wala pa kayo ito ipagawas. Kay, mao na itong nahibaw pa ni Banso Fernandez. Nagalit kay Alas. Ayaw yun ipagawas, kay ibon ipagawas, ilang lang tutan. Pero, kaya magisterium, ako lang tumagon. Wa, kay magisterium nga nahitabo. Nga naman, sa dihang nisuwat sila kang Father Supan, o si Father Supan ni-reply. Kinsa ni-reply? Si Father Supan, Secretary sa ECDF. Karon, ang ganing form, kanang papel ba? Kanang nasa computer, kanang electronic form, doon ay ngalan nga CBCP. Pagkakita nila na nga CBCP, firmado ni Father Supan, automatic na. Approve by CBCP. Hindi man ako. Nilagay din sa barko na may mga form na doon ay diesel engine, doon ay mga form na, doon ay mga pangan ba. Pero wala magpasabot na kailan akong sinuwag, approve na sa diesel engine. Kailan nila ECDF, CBCP, tungkol naman na sa form nga na CBCP ba? Pag gawas ko na napapagkopya niya na, nagka-detalye mo na. Pag gawas na ng papel na kanang CBCP, ilan ang ingon na approve sa CBCP. Pero wala yung CBCP nga nag-approve na lang isunod. Ang dakong bulyaso kayo, nag-video-video sila. Magkabantay mo din sa social media na may ingon sila na ipagawas ninyo ang video ni Bishop Bagtol. Kita ba? Kita itingnan nila na ipagawas ninyo. Ano kami may mapagawas na sila may nag-video niya na? So, gusto ko ang video na to, na nakuha na to nila, ilang i-review, eh naman nila original. Ano wala nila i-upload sa social media? Ano nila may ditago-tago? Lingon si katong nagpapirma, it means it is the divine person who died. It is not the divine person. It is Jesus who is a divine. What's like kasabot na? It is not the divine person. Pato na yung i-explain ko niya kay Sunan. So, hindi na muna na. Kunya, ilang doon ay mga bishop na nipirma. Pero ang kanang bishop na nipirma, kung sabay karainan ni Mysterious sa panahon kaniadto, mga pare kaniadto, nititins mo na. Nipirma, sa pagkanang nga ara papirma, doon ay pare, doon ay Catholic po yung defender. Pero magpasagot na CBCP na. Kaya kung CBCP may sunan, kuhan mo na, kanang quotation ba? Tunutaan mo na. Hindi ba na? Karoon, ningon sila na doon ay ebidensya. Mga obispo, ni pirma, mga obispo. Ang pangutana, asa mo na ang mga obispo garo? Na si Bishop Bagtol nga, una nilang ipangutana, huwag man nilang i-appeal sa ilang catechism on godly doctrine. Ilang man itong hipos, ilang itong i-appeal. Ano man nilang i-appeal? Karon si itong ingo ni Bishop Palma nga ang ECDF. Ang mind ni Bishop Palma, kung masawa ni mo ang iyang letter, tungod kay nirespeto siya sa ECDF. Na mao'y ilang ipagawas na approved by ECDF. Pero ang ECDF, sa ako ng ingon, gipirmahan na yung Father Supan, Secretary, CBCP, ECDF. Pero ang nag-approve nga ito, Secretary, si Father Supan. Walang yung obispo nga nag-review di pa. Karon, huwag nag-ingon na ang usa ka sayo, kung balik-balikon, bayo pa na yung sakto. Naabot sa Manila, naabot dito sa Mindanao, naabot sa Gaza, naka-ukit sa kanilang isipan, magisterium, CBCP. Pero ang tinuod, nagsugod sa bakak. Nagsugod sa bakak, nagsunan. Wag yung magisterium.
sibisipin nga nitabo. Hinoon, ang atoa, di ka sa mga obispo. It is not the divine person. Karon, naisunan, dili gyud mahitabo ang Dios mamatay literally. Kaya nga naman, just imagine, wala pa ang kalibutan. Wala pa ipisan unsang butang. In the beginning, God created the heavens and the earth. In the beginning. Sa ito pa, wala pa ang beginning, wala pa ang heaven, wala pa ang earth. Ang Diyos din na. Wala pa'y matter. Wala pa'y sami na tagbay na particles, atoms, na kanang mo at on ngadto sa Diyos nga mahimo siyang Diyos. Punta sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Pure Spirit. Simple. Boy sami. Wabitaw na nga ang Diyos may sunan, the divine person and the divine nature are one and inseparable. Eh, wala man siya matter. Wala man siya second. Pure Spirit. Pure. Bakit? Wala siya exist. Gawas niya. So, divine person na siya daan. Sa lihang internet siya may sunan, ato nang i-explain ang mayo din. Sa lihang internet siya, mo ang nitabog. San Juan 1:14, sa sinugdan ang pulong dinana, ang pulong kauban sa Dios, o ang pulong Dios. 14, o ang pulong na himong tao, ni puyo nato. Okay. Atong timan-an nga ang divine person, divine nature, sa iyang kinayas pagka-Diyos ba, ang one and inseparable. Dili yun pwede nga malangkat nimo ang iyang pagka-Diyos. Kunya, ipulin nimo ang iyang pagkatao, namatay ang divine person, ang iyang divinity, namatay. Nabali. Ang kinaiya sa divine person nga mao pagka-Diyos, pure spirit, simple, nalangkat na noon, kaya bingon sila nga, ang divine nature, di man na mamatay. Ang divinity, dili mamatay. Ang mamatay ang divine person. Ilang nilangkat, ilang ipapilit ang human nature sa divine person. O na ang divine person, namatay literally. Which is wrong. Hindi na siya mao. Doon ay gitawag na Christological periphrasis. Kung sama niya siya, nga ang pagka-Diyos nasa iyang tawhanong kinaiya, ang iyang tawhanong kinaiya nasa iyang pagka-Diyos. Okay. The penetration, therefore, having regard to its active component, is not a mutual but a one-sided penetration. One-sided penetration. Okay, para masap natin sunan. Doon ay usa ka puthaw ba? Puthaw, imong gas welding ba? Imong gipainit. Okay. Ang kalayo, ang kainit, ni-penetrate yun sa puthaw. Nagpagdala ang puthaw, ni-penetrate. Pero dili mahitabo nga ang puthaw mo penetrate na ito sa kalayo. Kaya nga naman, ang Diyos infinite man, huwag may makausap. Muna nga, sa dihang nagpakatao siya, ang divinity, ang iyang pagka-Diyos, ni-penetrate ngadto sa iyang tawhanong kinaiya. Mauna nga ang Diyos, wag na siya pagkausap. But still, di ba si Kristo divine person? Iba mo silang gikalibgan? Kanang giingon ni Bishop Bagtol na it is not the divine person who died. Ang namatay mo si Kristo. Nakutaw ang ilang utok niya na. Si Alex Iala, the champion, Milo ba na yung inom? Sponsor Milo, di ba? Katong sa gymnastic, isa to si... Ha? Ilang isa? Oh. Milo, siya po to. Wala, ang problema sila kay ilang ikutaw pa kayo ba? Nagkutaw. Wala na inom ang Milo. Nagkutaw ang ilang una-una. Ang divine person, wala namatay. Pero si Kristo, namatay. Di ba si Kristo divine person man? Para ato na isumari.
ang divine person na igsunan, mauna siya sa wala pa nagpagkatao. Sa dihang nagpagkatao siya, gitawag siya Jesus Christ. Si Jesus Christ, mauna siya ang divine person na nagpagkatao na. Kinsa ang namatay sa krus? God kuno. Sa'yo pa na. Ang namatay sa krus, si Kristo. Ang namatay sa krus, God man. Ang namatay sa krus, Theanthropos. God man ang namatay. Si Kristo ang namatay. Tapos, qualification as man or as God. As man, namatay. As God, wa namatay. Karon, ang usa ka persona nga mao si Kristo, by the way, sumala pa ni Santo Tomas de Aquino, ang persona ni Kristo mabiyo nato sa duha. Ang ila usa naman ilang mix ba? Mabiyo sa duha. Hindi siya nagsunan, usa ni. Pero mabiyo ni siya sa duha. Kung imong tanawon, mura siya rectangle. Pero kung imong tanawon sa luyo, circle. So, ang mineral water atong ibutang sa rectangle siya namatay, sa circle nagpabilin siyang buhi. Wa gyud literal hitabo na. Kaya nga naman, ang usa ka persona sa iyang pagkatao namatay, literal kuno. Sa iyang pagkatao. Pero ang same person, wa man namatay sa iyang pagka-Diyos. So para tayo, wa namatay sa iyang pagka-Diyos. Dili na literal. Ang gigamit sa mga church fathers, doon na tayo upat ka referensya, paradox. Paradox na. Ang usa ka persona, buhi, at the same time, patay. Ang literal na nahita mo na, kung imong tanawon si Kristo, sa dihang namatay si Kristo. Soul separated from the body. Ang divinity, wala nahimulag sa body o sa soul. Pero divinity, mao na ang kinaiya sa divine logos. As original soul and body is one man, so God and man is one Christ. Sa unsang pagkiha, ang divine person nahimong tao because of the union. Union ba? God and man is one Christ. Sa dihang namatay si Kristo, as God, buhi, as man, namatay. Karon, kung magtuon ng philosophy, metaphysics, kanang ilang ingon na pagtuon mo og basic, kitang mga tao nga walay inayas pagka-Diyos, kung mamatay ta, pagkaimon ta nga, mamatay ang persona. Why? Kaya katong inaiya, man, namatay kalagog lawas, ang, di ba, ang death, separation man na sa soul and body. O man ang death. So, pagkaimon ta nga, ang human person mamatay. Okay, si Kristo di man to human person. Man man to, man. Man, meaning to say, kumpleto Ricardo. Doon ay soul, doon ay intellect, doon ay free will, doon ay body. Sa dihang namatay si Kristo, sa tulong kaadlaw, dili siya tao. Mihunong ang iyang tawhanong kinaiyak. Kay namatay man siya. Kita mo tao nga naglakaw, kunya ang iyang kalang gawas sa iyang lawas. Waoy, ang tao gani nga maglakaw, buhi yun na. Hindi na may tabo nga ang kalagong lawas mag-separate unless mamatay. So, sa dihang namatay si Kristo, soul separated from his body. So, kung si Kristo as man, namatay siya. Pero as God, katong divine person ba, divine logos, wa ka to separate. Tibuok man to. Mami to na inikulit ninyo, labi lang, nanataw na to karon, o ba ninyo ang New Advent? Kailang New Advent ba? New Advent. Tanawa dito ang incarnation. Magkabasa mo dito. The divine, paminawa ninyo ha? The divine person of Jesus Christ.
the human nature of Jesus Christ. The hypostatic union of the divine and human nature of Jesus Christ. Take note, the divine person of Jesus Christ. Ang ilaha ay ang divine person ni Kristo namatay literally. Ang human nature namatay siya literally. So sa diyan namatay si Kristo, He died as God and as man. Yan nila ang kunod. Kakaroon na divine person of Jesus Christ. Sila, nag-focus sila sa Jesus Christ. Pero ang divine person, wala sila kabantay. The divine person, wala siya divine locus na nag-incarnate. Muna, sakto ang sa iglesia mo. Nagkasakot agad sa nagsulti ni Bishop Pagtol. Ang divine person ni Kristo, hindi ka pwedeng maingon nga, mao'y namatay literally. Ang proper niya na, ay sumala pa ni Santo Tomas de Aquino, ang persona ni Kristo magyo sa duha. Una, ang iyang kinaiya, whose nature is simple, consubstantial with the Father. Ikaduha, ang usa ka persona nga nagabaton og duha ka kinaiya, which is kamo na si Kristo. So ang proper na gamiton, ang divine person ni Kristo. Ang proper na gamiton, si Kristo namatay. Not as God, itong divine person ba? Who is God? Not as God, but as man. Muna sa pagkamatay ni Kristo, kay buhi man ang divine person, only human nature died. Pero kung mukamit ka sa ikaduha ka meaning sa usa ka persona na doon ay duha ka kinaiya, pwede ka maingon nga ang namatay si Kristo. Ilang ang libukon? Muoyon ka na si Kristo namatay. Uyon. Muoyon ka si Kristo, divine person. Divine person namatay. Kinamungkay ba? Maunay problema may sunan ka na magtunog basic metaphysics, philosophy, unya kinamungkay mga tarungan. Di man ako. Si Kristo, muoyon ka, namatay si Kristo. Namatay ko si Kristo. Si Kristo, divine person. Mabita na nga, katong ito ni Bishop Pagtol, it is not the divine person who died. Ang namatay, si Kristo. Not as God, but as man. Klaro tayo. Klaro kayo sunan. Bali-balihon ang resibo original. Magpabiling kita original eh. Nga ako'y dagang sinuwan sa barko may sunan. Lucy pa rin ka po, pero kuwang pa. Kuwang. Natay gibuhat na usa ka libro regarding sa God-like sunan. Usa kinikahagit kay nanuman. Nagtuo ko na ang Holy Spirit ang unang nilihok sa mga isyu. Pinaagi ni Bishop Pagtol. Before ta matapos, kung sa may rason, Pastor, kung sa may rason, ang pangutana, kuyaw tayo. Kuyaw kayo pangutana. Kaya bang bitik-bitik pa. Ang pangutana, kaya si Kristo namatay. The expression Christ died. Is it literal or figurative? The expression Christ died. Wala sa gamit kung God died. Ang ilang gigamit, Christ died. Is it literal or figurative? Sa ato yung simbahan, may ngunit sa ato simbahan na si Kristo namatay, si Kristo napantaw, si Kristo bumalik nanti. Literal man na siya, kaya ang kanang pong Kristo, giat ko naman na din ang iyang tawhanong kinaiya. Delikado na po talaga. Watuloy mo si Bishop Pagtol, Christ has died, Christ will come again. Hindi na siya figurative, literal na. Gisunay ang pagtana na kuyaw kayo. It means, Bishop, it is the divine person who died. It is not the divine person. Kung pari pa ito, kung magpis kong amutan, subito sa maong topic ba? Mutando ko galit na. Yes, it is the divine person who died. Pagka gubuta sa pagtuong katoliko may surat, Bishop po ito. Pero ang Holy Spirit, seconds lang. It means Bishop, it is the divine person who died. Tubag kayon. It is not the divine person. Tubag. Pero huwag ito nag-upload. Ang Holy Spirit, huwag mo sugot.
pag-upload nila sa debate ni Betso, usap at usap nga, na-appeal man gusto mo eh. Na-appeal ba? Nakuha na to. Nakuha. Na to ang kumplito nga video. Karang ato ba nang ipost sa Facebook? Mayroon sila nga, ayaw na yung putra. Sabi na, paring sa buhol, mayroon nga, huwag yung putulin yung video. Kasi, panilin lang yan. Panilin lang. Panulong ko yan. Wala ko na ito baga. Eh, mosquito ba tayo paring? Pero ang pinaka-simple na tubag nga na i-refute nila ang atong video nga naan nila. Sila ang original. Ilang ipakita ang tibuok video. Ano kayo sila nga inyong ipotol, darang tinuod, no? So, laro kayo nagsunan na kanang ini katong pagtuong katoliko okay kay sanan. Karon sila ang rasa, no? Medya. Muhangin na tayo sa mga 4 minutes. Lahat tayo masahod. Nindot kayo itong masahod nagsunan kay may tungkol ko sa Mother of God. Okay. Mother of God. Na, paano siya? Mga referensya siya nagsunan na ato ang tas proses siya nga po. Dara. Kanang ingon ba nga ang Mother of God literal ba? Diba nga ang atong simbahan wala mo gamit og literal. Ang atong simbahan migamit og truly. Lahi ba ng truly? Eh musuot kag liter ba? Kanya, kung sa nga, pareho raman ng truly o kanang literally kay sino naman ko na pareho na kulo. So sa mga yours truly, yours literally. Amot na may sunod kung pareho man Una, fundamental of Catholic dogma. The fathers also teach Mary's true motherhood of God, not explicitly, but implicitly. Dili man siya ma-apply mo yung literal na yun. Kaya ang literal has two meaning. Doon ay literal na verbatim, word for word. Doon ay literal na, God died. Ang tanong God died, magsunan, hindi man na siya literal. Pero once na mo qualify ka, imong ipagawas ang iyang tinuod na kahulugan, mo na siya meaning sumala ni Santo Tomas de Aquino. Kaya mo qualify ka ba? Wala nga ito ang literal na ito sa God died in His human nature. Ikaduha, na referensya from Jesus and the Jewish roots of Mary. Next, it's important to remember that the title given to Mary at the Council of Ephesus was not exactly Mother of God, but God bearer. Not exactly. Nga, manudot tayo literal. Sa pagko na ito yung nakasuwat sa referensya na ito. Dilay. Ikatulo, the Apostles' Creed. Mary is the mother of Jesus. Jesus is God. Therefore, Mary is the mother of God. To be precise, the official Greek title, Theotokos, the one approved by the Council of Ephesus, literally means bearer of God. Literally means bearer of God. Ano mo nagdog God? Literal, mother of God. Nawa pa tayo mabasa niya na. Ang ikat sa simbahan, truly, meaning genuine. Sincerity. Ano na meaning sa truly? Karon, sunod. Ikaw pa, paminawan ninyo. The mother of mothers has a special and singular meaning. For it actually refers to Mary's greatest title, the Mother of God, which is, logically speaking, a contradiction in terms. For how can God have a mother when God is the divine artisan who created everything out of nothing and breathed life into every visible creature and every invisible being? The term mother, therefore, cannot be applied in the rigorous sense. Rigorous ka naman, literal sense pa. As a concept in referring to God's reality
because God is the giver, source, and terminus of all life. Klaro kayo? Therefore, cannot be applied in the rigorous literal sense as a concept and referring to God's reality. Ikalimang na referensya, the glories of the Catholic Church. The reason why many Protestants object to Joel in affection due to Our Lady, Mother of God, is because they do not properly comprehend and realize in their hearts the importance of this title, Mother of God. Let us then see what this title means. It does not mean, paminawan niyo, it does not mean that Mary is the mother of the divinity. By the divinity, we understood the divine nature, for the divine nature is uncreated, eternal, before all worlds. Ikaduha, nor does it mean that Mary is the mother of the second person of the Blessed Trinity, God the Son, according to His divine nature. Dili ka maingon na imong kumplituhon pag-ingon ba na literal na Mother of God. Kung sa ingon na rin, nga kanang Mother of God, wa na magpasabot. Nga siya inahan sa second person of the Blessed Trinity, God the Son, according to His divine nature. Ikatulo, nor does it mean that Mary became the mother of a person that did not exist before. Di ba, ang divine person? Wala man na siya, wala pa si Santa Maria, dinhaan na siya daan. Una nga, di namin nga, inahan siya sa divine person, apel na niya itong nag-exist. Pero take note ha, ay bugalibog na na, sa dihang nag-incarnate siya, usara na siya. Ang anak ni Santa Maria, doon ay kinaiya sa pagka-Diyos. Nahimo man to siyang unod, nahimo man to siyang taon ang divine logos. Pero wala siya na-modify sa human nature. Oh, nor does it mean that Mary became the mother of a person that did not exist before, as is the case naturally with all ordinary mothers. For the Son of God, who became the Son of Mary, is in Himself co-eternal with the Father. Sa katapusan, Christ was born in two ways. If anyone who do not confess that Christ has two births, first, He was born from the Father from eternity. Second, He was born of Mary in recent times, being man. Ginuhagod as two births. Ginuhagod. O nagdoon na tayo qualification ng sunan. So balik ko na po, ay tuktuwa ng ilang ingon nga magisterium sa BCP. Kaya ilan nang gitanaw sa papel na gigamit sa electronic forms na gigamit ni Father Supan na doon ay nga si BCP. Karon di balita sa social media na approve si BCP, nakaabot sa Manila, nakaabot sa Mindanao, nakaabot sa Matag Visayas, naka-okay sa kanilang isipan, na-approve ko na si BCP. Karon ang bakak nagdugay-dugay, hatong nagpalik-palik, na himong tinuod. Dahil tinuod, unang karon, mag-ingon mo nga, sundan ninyo ang magisterium, sundan ninyo ang CBCP. Klaro ha? O mo na tinuod, natay ebidensya na na. So, daghang salamat, o may gabi ikatungkaran. Ha? Master of ceremony, please. Salamat ha. Kung dahom na nga isunod ay ko ni Rasog, iya naman tarong panahon. Pero ato lang siya nag-chance ang wak pa kasulti. Wala nga akong tima. Ang akong tima karon mga kaigsunan, mao kini may tungod sa kaluwasan. O sa may tuyo yun sa atong Ginoong Kristo, na may anhim yun sa kalibutan. Klaro kayo na usa sa iyang tuyo, aron kita maluwas mga kaigsunan. Pero kung sa mag-ingon diya sa Efeso 5:1 mga kaigsunan, nag-ingon diha,
nga kay kita mga anak man sa Dios. Atong panikamutan nga himahimo kita sama kaniya, sama sa Dios. Nya usa may buti pasabot nga mahimo sa Dios, magbuhat sa langit ug yuta o nga aduna kay gahom nga parehas niya. Dili mga kaigsunan. Ang ingon diha nga ang panikamutan nato nga mahimo kita sama kaniya mao nang naa sa Abraham dos si Jesus. Unsa man nga makabatud kita o kanang gitawag nato o kanang pagkabalaan. Kaya ang Diyos balaan man, kunya makaampit kita o pagkabalaan. Kaya nga ang ngayon magyutan mo ambit na, nang kinahanglan mo yun, na panimuhaon mo yun nato, na makaampit, mahimot ang sama kaniya, kaya pag-ambit na ito pagkabalaan. Tungod kay, kung dili ka makaambit o pagkabalaan, dili kita makasunod dito sa kiniriyan sa langit, mo nang may anghel si Kristo, nagtudlo ka na ito, aron makabatun kita o kanang kinaiya sa Diyos, kanang pagkabalaan, makaampi ka na. Muna, samagod sa isda. Ang isda kung dili makaampi o kahanon nato sama ka nato, di na mabuhi dili sa buwan, mama, nanuman, isda mga sila. Kaya kita, huwag ka kinaiya sa Diyos. Kung gusto ta nga maningkamot na mahimo kita makabaton o kanang makapuyog kita ngadto dito sa langit. Nya di man ta pinuyanan. Patay niya punta. Mo nakakita na dibuha mata nga makabaton ta kinabuhing way katapusan. Kinahanglan mo ni giingon sa 5:1 sa Epeso nga atong paningkamutan nga makabaton kita o ginaisama sa Dios. Kunya, unsa man itudlo ba na ni Kristo? Itudlo din mga kaisunan, aron kita kung makabato niya na, makaangko na tagpinabuhi, way kakapusan, kaya makapuyo na matalibto sa langit, di ba? Kaya kung ato na dito, mo ito kinaiya sa mga niya, di niya tabuhi, mo na sampul na ito diya, kanang isla, mo di nang buhi kita sa, di sa mabuhi kung ato ka sa, kanang dapit sa mga isla, na naman, kaya tubig mo dito. Kunya, di kita ka sa tubig. Mga mga kaigsunan, nga paninguhao na ito, nga makabaton kita ginaiyang Diyos nun. Mga na diya, dili kay mahimot ang Diyos. Pero di ko na Biblia ang mga Diyos sa kamo. Pero hindi na Diyos nga kanang gitawag na ito. Kanang, kuhan ba? Diyos yun yan ako ba dili, kanang lumay kayo. Nakaambit mo tas inaiya sa Diyos. Para mga kiksunan nga inahanglan yun, nga mutuman ta sa mga pagtulunan nga giisok ni Kristo diha sa atong simbahan. Kaya naaliha ang tanang mga pagtulunan aron makabatong kita kinaiya Diyos nun. Aron kung doon tayo kinaiya Diyos nun, na maambit na nato, mabuhi na ta dito sa ingharian sa langit. Maura, ang may tungo sa kaluwasan nga may anghel si Kristo. Kung sa itumong tuyo niya, aron makabaton kita inabuhi Diyos mo, aron mabuhi na kita ngadto sa langit. Kaya kadto pinuy-ana sa mga tao nga Diyos mo, na kinahanglan makaambita na. Akong tumanon ang mga pagtulunan nga gitisok ni Kristo diya sa iyang simbahan. Diya karon, kita na naman sa simbahan. Kaya kay naman kay sa iyon ba kayo naasta sa sulod sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kaya karon, mag-isod magganita, pagtuman sa mga pagtulunan nga na sa simbahan. Unsa ka uwatan ng simbahan? Wala ka ilisod tayo. Mauna nga kay tao mata. Kaya ang tao gitagaan mo ni Kristo nga doon ay kahigayunan nga kita makabalik sa Diyos, gitukod niya ang iyang simbahan sa wala siya masaka dito sa langit. Kung sa may purpose, nga iyang gitukod ang iyang simbahan, tungod ka na kay Diyos man siya. Nahibaw siya, unsay umuabot, nahibaw siya na humanta niya pagkamati dito sa cross, humanta niya pagkamati, papasta ng mga sala. Pero doon na pa'y dako kayong kahigayunan na makasala kita pagbalik. Nga naman, kay buhi pa man ta. Mao kita nagitupon yung daan ng simbahan, aron kay
dili naman siya magpakamatay pag-usap kung makasaka ka. Ay kung ina, nahuman siya mamatay dito sa cross, ipakamatyan ta niya. Luwas na kita, hangtod-hangtod niya na ang atong kaluwasan. Dili pa, uy, ano man? Ha? Kuri ba? Nalawag pa kita, hingpil nga maluwas, human siya mamatay. Wag siya kasaka at sa langit, iyang itukon ang iyang mga tinunan. Panglakaw ka mo, nagtos ni mo kalibutan. Iwan na ang mga balita, ang mutuo, maluwas. O. Mana mo na pagkabatili ito, mana mo palakon pa man. Kunya ang mutuo ka, kunya maluwas. Sa ito pa, nagpasakot. Nadili pa himpit ka naman. Doon na pa'y dako kayong kagayunan na makasa kita pagbalik. Mahula na dito ko niya ang simbahan. Alam kung makasa kita pagbalik, na ang simbahan. Dahil na kung mahugaw ka, sama ko nga kita, kada-adlaw mabulita, mahugas kita. Ha, mahugas na kanunay. Kung makasata na binagdako na sa mga kaisrona, dahil ngayon na ito simbahan, kaya naadi ang hugasanan, dahil ibisog ni Kristo ang mga pagtulunan nga makapapasa kung sala. Mawala nga magpangandam kasi mga maraming mo diya sa 1 Corinto, Lucas 12:40 yan na. 12:40 nga pagtandam ka mo kanunay. Ano man? Lucas 12:40 mga kaisuna. Pag-andam ka mo kanunay kay huwag may bawi kanusta ang atong katapusan. Matakusa ka na to, matakos magyod. Wala pag-andam ka kanunay. Yung sa may anay na buhaton na napag sa pag-andam, kung sa may itong buhaton, mauna, ito po daan ni Kristo ang simbahan. Aron doon dito, adto ta dito, mahuga ta, dagan kayo dito. Mauna diha, sama nga, kung ito ligo na yun. Kay, ato bisita tayo kaligo, mauna nga, pinagla pag-andam ito kanunay. Kaya muabot niya ang panahon. Nga, muabot ang panahon nga kita. Mauna sa Diyos, andam ta kanunay. Muna nga, ngano mo gina-isulti nga kanusata matapos, aron kanunay tayo magpinukutan. Aron kanunay tayo, kung di magandang buta kanunay, butang na pirmi. Muna nga kung iyan sultian, klaro kayo nga, layo pangako layo pangako, dugay kayo, magiging mo sa kong mga nindot kayo, mga kahilayan, kung sa padayan yung mga nindot kayo mga butang tasatawanon, muna nga, dako man siya, pero dugay pa man ako, unya na lamig, inikabot ng hapit na sa takna, magbinukutan na dito, wow na nga, wag yun niya isultidaan, kanusta ang atong kamatayon. Mana nga iyo sa nagililong, pero imana na to, na doon na dito tayo, nakatagsa-tagsa to, matapos yun. Mana nga iyo niya, pangandang yun ka mo kanunay. Kaya ang kamatayon, sama sa kakawatan, nadilit ka na to, may bawang, muabot ka na to, mga kisunan. Una, ato mga kisunan nga mga laig tinuman, mayroon sila nga, ang kaluwasan ni Kuno, mutuko na ka ni Kristo. Wala tinanggal ng buwan. Niya uban, malingon, nga, human sa pagtuo, luwason ka, usunod na kuno na ang mga maayong buhat. Uy, dili nang maoy, ang ingon sa Biblia, ubanan yun sa mayong buhat, ang imong pagtuo. Na, makaluwas pa kanimo ang imong pagtuo nga walay buhat, nasa Santiago 2:14. Makaluwas pa kanimo ang imong pagtuo nga way buhat, dili kayo, dili ko po, dili kayo pusa, doon na pagtuo na dili makaluwas niya kanangila. Pagtuo na way buhat, kaya musunod naman ko no, sa ito pa, ang pagtuo na nga dili makaluwas. Kung sa may pagtuo nga makaluwas, pagtuo nga inubanan sa mga buhat, asa mabasa, naala sa Santiago 2:22 mga kaigsunan, nga imong pagtuo, ubanan, ang imong pagtuo, inubanan sa buhat, maunay makapaluwas ni mo mga kaigsunan. Mauna mga kaigsunan, kinalang muto, ubanan, yun ako sa buhat, di ka magpaabot ang ilan ng mga kaigsunan, nga kinalang muto ka ni Kristo, o niya sa imong pagtuo, maluwas ka. Kunya karon, maluwas na lang, muingo lang kang tuog yung kunay mo. Kaya wala mo buhata ang iyong ipabuhat.
Wa kay ko na ingon dia nga pagtuo nga way buhat patay ang Kristona. Mana diha nga pagtuo makaluwas pa nga way buhat dili kayo. Kaya sa uto na. Mo na nga basta mo basta kay kana mana. Magpaligo-ligo na sila. Kaya mo na siya may pagkatsipon tani. Parehas na kung nakumuyong ka nga, mituo ko nga kanakula kung kaubog ako. Nagkaroon, naubog na ka. Naubog na ka, nagtuo na ko, nakuha pa rin kong bata, ang pag-inom, uhata ang pag-inom. Nga naman, inituo na mo, inom na yun. Kuhaan ka, kanang mahubog ka. Ang imong pagtuo, inubanan sa imong buhat. Mawar ka yung pagkapaluwas ni mo mga kaisungan. Wala mo dito ko sa iluminahan. Dito ko sa kuminikanan sa to. Nagkaroon ang kainahan ka yun man. Nung hakutin ko tubig na maligo ko. Nagpagutwag na ang pinagaging suko. Ako yun lumiro mo ilapot-utan yun. Sige na ako, wala. Kana, kung mo to na kasi mo inikanan. Kung sukuon ka, tuman ka. Kaya ka ng Kristo. Nagsuko man. Namayon ka, tuman kong Kristo. Way buhat-buhat. Kaya nila tuman yung puno, nila buhat. Kunyari puno na mo, sunod. Ang kanang mga bayong buhat. Ilitumpan mo to, maluwas ka. Musuko na puno man buhat. Ayaw na magkasana. Nga magpaluwas ka na. Magpaluwas ka na. Una ka muwi mo pa yung matarong. Ang mga matarong na buhat. Sili na maayoy, hindi na usap ka matalo na buhat. Kung magpaluwas ka na, niya kunyari ka mo yung mga mayong buhat, kaya sunod na kuno. Asa ka madili din na maayo. Gano'n man. Lalo kayo, panangitan. Inyon ka nga. Buhat ko lamisa rin, ay apanday. Buhat ko lamisa rin. Doon ka po, sulis ako. Ang sulis ako. Niya maayo na, mapasuhol ka na, niya kunyari ka, muhin mo lamisa. Dili na maayo nga pamatasan mga Kisunan. Busa, ang Diyos, matarong man nga paghukom, matarong nga paghukom, maayo yun ang atong buhaton. Buhat at maayo, premiuhan ka, tungod sa atong maayong mga buhat. Dili kay pagtuo lang. Tuo po niya, yung ang buhaton siya, ang buhaton. Ingos Kristo, higugmaa yung isip katao. Higugmaa, labi sa katanan ang Diyos. Duhara yung ingon sa iyo na katanan. Pero, kunyara, ingon lang ka, tuho ko na mo, tuho ko na mo. Nya, huwag mo higugmaa lang kasi yung isip katao. Dito mo magkakakristo, di higugmaa, ang imong isip katao. Ayaw siya patya, ayaw siya lubusa, ayaw siya kawati. Mauna, ayaw yun. Muna niya, lahir ba niya ang ganang kasuguan sa mahal ni Kristo? Ang samahan, ang paagi niya, dili ka. Puro niya dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka naiya, pero ka Kristo, buhaton man, pero ko niya po ng resulta. Kung sa'y buhaton na to, higugmaa ang Diyos, labaw sa tanan. Higugmaa ang sa katao, ipabuhat ko niya, higugmaa ang sa katao, sama sa imong kagalingon. Kaya karon, Maria sa nagresulta. Kung nahigugma ka sa imong pagbalingon, dili mo paspasukan ang imong pagbalingon. Usa, ingon sa ana ang imong buhaton. Ngadto sa imong iskatao. Higugma siya sama sa pagigugma sa imong pagbalingon. Buhata na. O, sato pa. Maria sa dyan po sa iyang amahan, nagsuko na dili ipabuhat. Pero ang kay Kristo, lahi ang style, pero kung di po resulta, ipabuhat na yun niya ang paghigugma na sa Diyos o ang paghigugma na ito sa Diyos katao. Mau na, dili ka mutuwa kami lagi nga pagtuo lang maluwas na, pero natin sila mga kaigsunan, uyuni na tinuod na nga pagtuo makaluwas, pero kung sa mga pagtuoa, yun na para pagdag-konsulo nila ba? Tuo ko arabat ang pagtuo din may mga luwas. Pero kung sa mga pagtuoa, doon ang may duha ka klase nga pagtuo. Pagtuo nga makaluwas o pagtuo nga dili makaluwas. Kung sa may makaluwas, kanang pagtuo lang may pagbuhat, dili na makaluwas sumala mas bigla. Kung sa may makaluwas, ang pagtuo nga kanang hindit sa ito pa, ang pagtuo man ang ipuhat,
Pagtuon niya po na, pero higpit lang. Pero kahit niyo, may buhat. Pagtuon niya po na, pero di makaluwas. Kaya may buhat. Dili higpit. Mawala ka. Kahit niyo ron, dili higpit. Ayaw, wag kayo nagtuon kayo na. Nagtuon, pero may buhat na mataro. O, sa ito pa, kanating pagtuon nga may buhat, sama na sa yawa. O sa pagtuon na may buhat, sumala sa kuma. Dili kita kaluwas sama sa yawa. Luwas ang tanang yawa, kagituon siya. Way buhat mahal to. Nagtuon na siya. Wala ka ron. Una pa ang tanang siya na tawan to. Nagkagulpul ang tanang yawa ito sa amin. Kaya nagtuon sa Diyos. Sa Santiago 2:19. Ang yawa, nagtuon. Kung nagturog pa gani, kanya ka ron. Naluwas ang yawa. Huwag yun. O na magkisunan. Pero tataw kayo nga kinahanglan kita mutuo sa Ginoo sa ni Kristo. Kanya ang atong pagtuo ubanan gyud nato mga buhat. Dili kay moingon ta sunod sa ang mga maayong buhat. Dili na maayong pamatasan nga magpaluwas ta daan una ta mo buhat og makaron. Magsunan nilang kay gamay ra ng oras ato yata si Pastor Fernando. Selamat kayo, daghan niya punta. Ano na po yung hangyo ni Imperio. Yung shooting mo ito, na ito, yung salmota. Yung pagdala sa shooting. Okay. Now, dito kayo yung mga tima na ito. Ito akong ipang-upload ninyo. Putante ito, okay. Napagutan na sa mga Iglesia ni Cristo. Asa mabasa sa Biblia nga si Cristo bingon ako Diyos. Kaya li-appear sa nato asa mabasa sa Biblia na ang Diyos Amahan nagdukan nga si Cristo Diyos. Nasa Biblia nasa Hebreo 1:8 nganingon ang Amahan Diyos Amahan niya ko'y mga pulo mag-iandam. Huwag ko ni andama para sa mga anghel. Niandam ko ni sa akong anak. Magayon ang Diyos ang mahal na ingon, O Jesus, ikaw Diyos, ang imong trono walay katapusan. So, klaro, tinaw kayong ingon sa mahal. Nga ikaw, Jesus, Diyos, ang imong trono walay katapusan. Ikadua, asa ito mabasa nga si Kristo mingon yun ako Diyos. Naas pinadayag 21 size o versikulo 7. Masay kung sa atong Ginoong Kristo nga ako nagtinguha nga sa mga pagsulay doon ay mahimong mananaw. Niya mingon din siya. Ako muhatag o ganti sa mananaw sa tubig sa kinabuhi mo na katapusan. Yan ang giisumpayan. O ikaw, mahimong akong anak. O ako, mao ang imong Diyos. Si Kristo nagsulti sa pinadaya 21 sa City. Igamit niya, ako ang Alpha Omega. Kaya kanang pinadaya 1 sa verses 10 na surahan. Ako ang Alpha Omega. Ako ang wanhing. O ibalit na ko, makakita ka ng mga tao. Lakip na katong naglansang ka na. So, kinilig Alpha Omega, si Kristo gini. Eh, kung pati lansang naman. O na niyo si Kristo ka. Ikaw kaya nakadaog ka, may mukhang akong anak. Ako mo ang imong Diyos. So, niya po si Kristo ng Diyos. O kada akong hatag ninyo, pasaharan, niya, kailang ilaway, sukip na yung good book, pero ma-review. Mo ito na katakan na sahon, kaya ginayon sa itong isuki, madungog na itong dungan, tapos bikas. Biglas ko, atong isuwa, ma-review na natin. Script naman eh, very popular. Latin words na. Nga ang pulong nga sinulat ko pabilin. Ang pulong nga gilitok mo labay ra. Bikas na pikas dungan at pikas.
Siya mo rin tuyo. Niya, nalipay ko nga nag-school si Brad Jeffrey sa Kalmata. Mumukit nila ay tuyo din. Ang Diyos naman at pumuntan sa Isaias 43, Isaias Kapitulo 43, versikulo 6. Hindi ko na Ginoo, akong gibuhat ang tao alang sa akong tuyo. Ako gibuhat ang tao alang sa akong tuyo. So ito yung Ginoo na ang tanan malumas. Okay na yung pang-Andres Ginoo na huwag usama yung pirno. 1 Timoteo 2:4. 1 Timoteo 2:4. Kutlo ni San Timoteo, pero si Kristo nagsulti yan. Ngayon sa sus, dili ko buot nga doon ay usa ang may impyerno. Kung dili buot ako nga tanan maluwas. Kita tanan maluwas. Wala nga ulos mo ito magkasasala. May usala ito may sala. So siguro kita sa impyerno, dili malipay ang ginawa. Kaya muna iyang ipagkamatyan, iyang ihatag, iyang tugo, luwas ka na ito. O sa dita kayo mga anak, bitay kumpisalan, sige kong kumpisal, dili na mayo, sala na batok Espiritu Santo. Kaysa kumpisal, doon ay usa ka kondisyon. Amendment. Nga palitan ka na Bernes, nga kumpisal, panagalitan na, dili kita. Panagalitan ng usa ka tao, mingon nga, Rick, magyap mo na yung surya. Tulong mo ko niya akong babae, niya tuusap ka, wala yung bukuyan. Niya kada Bernes, ako ginis ng sakon, sa kabilatan. Sunod, Bernes, magyap mo yung kumpisal ng naman. Karena tawa-tawa di bawah, nga pare sa siya kanunin kadung anak, sultihan siya karena ilmu ihimudong, I will not give you the absolution. Because it is the sin against the Holy Spirit, ihimulan niyo mong punawanan ng sakramentos pag-isa. Kaya po amendment, ito sa mga ikasara na ito, panimuha na paglikaya na sa lahat, hindi ka balik-balik ko na ito, kaya itong isala. That is sin against the Holy Spirit. Na Biblia, nasa Hebrehanon 6:4-5. Doon ay mga tao, yung Ginoo, napag-uwi lang kinabuhi, born again sila. Nag-practice na sila. Sila gitutaan sa atong Ginooan. Makahibog pa sa mga milagro. Makahibog magpanambal sa mga masakito. Pero kalit nang dibalito. Yung Ginoo kalit nang dibalito. Kung naghibog pag-usap sa daghang mga sala, na ilang ihibog. Yung Ginoo na ala ang pinimatawanan, kay dili na makatulong sa mga ginulsod. Kay wala isa lang, nanili pa sa iluon, sino po ng tao makahinulsod. Pero kiling tama na, iyatag-yatagan niya. Ang grasya sa Ginoo, iyatag mo siya. Dami na yung bisatan. Balik-balikon ko rin po siya. That is sin against the Holy Spirit. Because one of the things na ipapot sa Ginoo, kaya kong amendment na ito, ako ba? Kaya kasal ako, likay na ko ng salaan. Nga naman, kung nagmamay atong na ingnan, nyakas nito. Ako mabigong nga pa rin, itong anak ko nga, Bradsok, ang usakit sila kung temptation ng putihan ka. Sa mga rin, kaya na matuhog may nga unlan rin ang mundo. Naguna na siya babae kay Kato. Maya wala. Pero yung ipakoy, pero Bradsok, napanay ako. Karon cinta na kumila dito ni Mr. Boson. Yaho ka mo rin, women that you have had. Kasi, so putihan ka. Igunit din ako sa Australia. Nangako ko pa kayo sino, Ginoo pa rin. Dahil ko magkos ko ito pa. Tabangin ko. Likayan din ako, pagtanaw, babae, wapa, mulikay ka ko yan na Ginoo. Kaya gusto ko nga alam ko mga pare. Pagkamatyan na. Because I love your person. I love your Lord. I love the sacrament of Eucharist. Nagdili ko pare, dili ko kahimo. Kaya tinipaan mo himong lapas ni Cristo. Nasado ko ba rin? O, sa ato pa, akong gipuyan ng mga pare. Kaya ka kuha pa, di kaya na akong bungaw. Pero di kong tanaw, di kong mahibog. Dapat na sa Biblia. Sige sa inyo daw. Nada sa Biblia.
Ha? Sige, gusto sa mga sige. Sa tulog ng Bukaro, nasa sira, 9 versikulo 8. Ngayon ang Ginoo ng usa ka lalaki nga gustong din niya magkasal, dili na siya mutanaw sa gwapong babae. Kung mutanaw sa gwapong babae, sala din, kana din mga uwi sa universal, na beautiful beauty sa grabe na. Pero siya mo daw nagdalaway sa ito ng lawas ilo nakita. Mo siya nakatagputan o babae. Kung nagbayad ka sa gwapa sa babae, kung diha, di pa kakasal. Pero kung hidok kaya itong galamhan na maibog ka, gusto ka turo-ituro, kanya diya na, mapunta sa lahat na kita. Pero talaga, beautiful. Ang nagkaginoo, salamat kayo. May pagkahibo nito. Hindi ko yung ginawa na. Yan bayan, di mo kong yan ituhan. Pero yung pagduko, yung hanggang ng grupo niya, pagduko niya, resure man, na sa mukha. Ayaw sa mukha. Ay sa mukha ka daw sa ginawa ba kayo pagkakuhan ko, makainili mo ng prisoner. Hindi mo duko ka ako eh. Nalabaw mo pa rin, hindi ka sure pa. Kaya taon-taon na, wala ka na rin yung kita. Basahan na lang, basig ningon mo na maka. Sa sira, may versikulo. O na ang witness ba man? O isa man yung ito, ang umbingong ba, nagsupos na nagkana na po siya. Okay, kailan yung ka ako. Nakukailan kayo ni mo doon. Sabihin nila na po, ang imo masawa ko, hindi ko pa. O bitaw, pero mamahay po pag-uban. Siya ko tao ka. Mo lang karon, matambag ko ni mo. Maigpo ko yung buwan. Ako, may ibog na makao, at bayan na makao. Sabi nyo eh, gusto ko turo-turo ka. Kasi ayaw mo buhat ng daw, ayaw ka rin mo ha. Sala kasi manakita ka. Kita din mong babaeng bapahangan. Ginoo sila ba? May pagkabuhan. Naigol ka ginawa. Taw-taw rin isa. Ayaw mo dupo. Ayaw mo dupo rin mo kasi yung ha. Palamiyan na. Yang ka usang simana. Bransok, sukihan na ka. Ipikto kayo mong isuki. Ako, nakatas Biblia. Wala, kita ng bapak. Lagyan ginawa. Yan, ayaw ko na nagmanok. Kaya kung nauna kayo malaway, salaan mo ka. Salaan mo ka. Nakatas Biblia. Mateo 5. So, dito ka itong mga timang ano, yato na bansayo, importante sayo. Kaya, ganina sa among paglakaw rin, among nastutan, only spirit. Not spiritual, hindi yan mo mabukusa lang yan ibang kaya bitahon pag mga speaking seminar na, di ganit bukaan naman na, kaya pa kayo kung sumulong, dagang kumulit na. Pero kung sa di ka magsukot, nagpahilig ko, luhod, nagapok tam Holy Spirit. Kung sa Espiritu Santo, kuyo ka na, nagkakaakong daw, nagkakaakong kapag. Na ang akong suki ang aking nagawa. Kung di na kumipay. Kaya suki na ko, hindi na ko hinumdum na ako ang mga tikso na duble na kayo, hinumduman. Hindi kinahanglan yung tikso. Wala, that is the power of the Holy Spirit. Do not speak up. Do not deliver a speech. Yeah, do not make yourself as entertainer. Kaya na ba yung speaker na ito, wala kami kumikya ba? Sige kita wala. No, we are not entertainer. Sa Juan 8:34, ang akong pinalan, yung ginong akong pinalan, gamit sa pulong sa Diyos sa inyong pagpaambit sa mga tao. Yung na, una nga, kita mo, naik mo matalirin ka pa rin. Ayaw pinagalit. Sa Juan 8:34, sa mga pinalan, ihatag ako. Pulong sa Diyos ang gamitin ninyo sa inyong pagpaambit. Do not feel really somewhat victory of your speaking. Yan nga tao ba tao ganun ka? No. That is killing the time. Kaya mo pa na sa feeling, may katawan na ito pero ayaw ka rin pigisulti sa episode pa po. Ayaw makapili o malaw na episode. Kaya hindi sugot ginawa. So do not forget kung doon ay parang mag-istorya niya. Sige lang katawan mga tao. He is not a preacher. He is intended. He is not all upon as priest of God to be entertained. No. He must be the source for the power of God, the grace, the word of God, grasya sa pulong sa Diyos. Kaya salamat, hoy, tapon, hindi, nagtanan. Magpil na, sigala sa mga. Sana ko, sa Espiritu Santo,
Kinong Diyos, naibalog kami ikaw na higugma. Sa Proverbio 8 City, ikaw mingon. Ang akong gugma, inyong itubasan ko. Kung ang inyong gugma ka na ko, tubasan ka na ko. Salmos 91, 14. Salmos 91, 14. O timan ikinig, nagatong na gugma ka na ko, ako pagkaroso. Timan ikinig, nagatong na gugma ka na ko, ako pagkaroso. Sana mo kailagi daw may gugma kami. San Juan 14:15. Ningon si Jesus, kulay gugma mo ka na ko. Pinuray mo may gugma ka na ko. Bantay ako. Tuman na ako. Tuman na akong masugok mo na ilhanan na ni gugma ka na. Muna gusto mo na kita sa sugo, galan sa mga anak, Spirsan ko. Amen. Ito pa na kita sa mga sugo, yung sinunod na ako. Bisa ka po sa ito. Kaya kaya ako. Magagawa. Kaya natin sa seal of the Holy Spirit, hindi mo na tumunawan ng isa. Amendment, sabihin ng amendment, kung siya kung nahimong manawsan ka nung paniwao na po, narinig ko na ni Usman. Hindi kaya na ako ng Usman. Kaya ako ng Usman, ay na, yatakan ako ang sakramentos o isalan. Kaya nawa ang amendment. Sabi, panimuhat ako. Hindi kayo, panimuhat ako kasi madukay. Bisa masasa. Salamat, may kami isa.